ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang taong hindi madapuan ay isang taong sobrang pinoprotektahan. Kapag nasaling ang isang taong hindi madapuan ay siguradong mag-aalboroto ang pumoprotekta dito. Ikaw kabarangay, mas gusto mo bang sobrang pinoprotektahan o hindi pinapakialaman? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Orson, 25 years old na sa kasalukuyan. Nakapagtapos po ako ng pag-aaral pero dahil wala pong katulong ang nanay ko sa pagtitinda ng karne ng baboy, manok at baka sa palengke, minabuti ko na lamang pong samahan siya. Nagkatrabaho po ako dati kaso parang kasama ko rin naman ang nanay ko sa trabaho. Lagi po kasi siyang naghahatid at nagsusundo kaya wala naman din pong pinagkaiba sa noong nasa palengke na ako at sinamahan ko na siyang magtinda. Sa edad ko po na 25 ay NGSB po ako dahil po sa sobrang proteksyon sa akin ng nanay ko. Corazon po ang buo niyang pangalan pero kilala siya sa palengke bilang Aling Azon. 65 years old po si nanay noong mangyari itong bahagi ng buhay ko. May edad na nang magbuntis si nanay kaya masasabi kong isa akong menopausal baby. Hindi po magandang nangyari kay nanay dahil nadisgrasya lamang siya at saka iniwanan. Nang malaman na buntis si nanay ay hindi na niya nakitang muli ang tatay ko. Kung tatay nga po siyang matatawag. Kasi hindi ko naman siya nakita at nakilala. Dahil po sa galit ay isang beses lamang siyang nabanggit sa akin ni nanay at hindi na naulit pa, Papa Dudut. Kaya ganoon na lang talaga ang bonding namin ni nanay kasi buong buhay ko kami lang ang magkasama. Ayaw kong madapuan ni nanay kahit sa langaw. Mas bubugawin niya ang langaw na dadapo sa akin kaysa sa tinda namin. Kumbagay ako po muna bago ang lahat para sa kanya. Yun po si nanay. Mabait si nanay pero pag medyo pakiramdam niyang naagrabyado ako ay nagiging masungit siya. Pero may isang babae sa palengke na hindi naman ako inaagrabyado pero kinakainisan niya. Ang babae pong sinasabi ko ay si Malaya. 24 years old siya noon, nagtitinda siya ng bottled water sa paligid ng palengke kaya kilalang kilala siya. Bukod doon ay tanyag din siya sa palengke dahil sa pagiging masyadong Miss Congeniality niya. Yun siguro ang dahilan kaya naiinis si nanay sa kanya. Pinangatawanan ni Malaya ang pangalan niya kasi wala siyang pakialam. Gagawin niya ang gusto niya pero kahit na ganoon ay alam niya naman na dapat ay wala siyang masasagasaan. Mabait si Malaya at kilala siya sa palengke bilang babaeng bakla. Masaya siyang kausap at lahat ay natutuwa sa kanya at wala siyang na-offend. Kaya ewan kung bakit ang init ng dugo sa kanya ni nanay. Nilalayo ako ni nanay kay Malaya at laging sinasabi sa akin na iwasan ko daw siya dahil ramdam niya na kumikerengkeng ito sa akin. Ayaw pa akong magka-girlfriend ni nanay pero mas ayaw niyang maging girlfriend ko si Malaya, Papa Dudut. Ayusin ko lang po tong mga nasa harap. Ako na dyan! Dito ka na sa loob! Ito pong nasa styro box, bubuhatin ko dyan. Ako na! Nay, mabigat to. Uy, hayaan mo na, ipapabuhat ko na lang kay Mon pagdaan niya mamaya. Nay, iaangat ko lang naman dyan sa loob para may ayos na din natin. Hayaan mo na nga! Bakit ba, Nay? Ay basta halika na dito! Mag-aalas 7 na! Bakit po? Anong meron sa alas 7? May papanuurin ba kayo? Wala! Bakit nyo inaantay ang alas 7? Ano po? Wala! Pumasok ka na dito! Halika na! Bakit ba, Nay? Hello, Palengke! Hello, Alito!
nga bang sinasabi ko eh. Pumasok ka na dito. Bakit po? Tinatanong mo pa, baka matuklaw ka ng ahas. Ahas? Hello, Ollie! Anong Oli? Orson ang pangalan ng anak ko. Tsaka tigilan mo nga siya ha. Marami siyang ginagawa. Parang wala naman po. Abay, mas marunong ka pa sa akin. Ako ang ina. Nanay naman? Anong nanay? Anak ba kita? Soon! Sun? Suntokin kaya kita dyan, ha? Aray naman, Nay. Ay nako, wag mo ako nanay-nanayin, ha? Sorry, Tay. Ano? Joke lang po. Mabuti pa magtubig na lang kayo. Malamig para lumamig ang ulo nyo. Umalis ka lang, siguradong lalamig na ang ulo ko. Grabe naman si Nanay. Hindi mo ako nanay, ha? Aling aso nang itawag mo sa akin. Alis na nga ako. Bye, Ollie! Orson! Po, Ay, hindi ikaw. Sinasabi ko dyan sa babaeng yan na Orson ang pangalan mo at hindi Oli. Umalis ka na nga, babae ka. Grabe talaga. Sige na nga. Bye! Ay, salamat. Nakalampas ng delubyo. pwede ko na po bang ipasok yung styro box? Wag na. Hahanapin ko na lang si Mon sa labas. Nandyan lang yon. Nay, isang box lang yan. Hayaan mo na nga. May ipapabuhat pa din naman ako kay Mon. Sandali lang ako. Sino yan? Ako! Ay, ano ka ba naman? Bakit ka nang gugulat? Saan ka nang galing? Diyan sa likod ng tago. Baka maabutan ka ni nanay. Matatagalan pa yun kasi nakita ko si Mon may hinatid. Syempre hahanapin niya yun. Kaya huwag kang mag-alala. Huwag natin sayangin ang oras. Ito ang unang beses na makakapag-usap tayo kaya pag-usapan na natin ang tungkol sa atin. Tungkol sa atin? Oo! Alam kong mahal mo ko at alam mong mahal din kita. Kaya bakit pa tayo magkakahiyaan kung alam naman pala nating dalawa? Pero... OMG! Ang nanay mo pabalik na! Tsaka na natin ituloy yung usapan basta natapos tayo sa wag na tayong magkahiyaan dahil alam na natin parehong mahal natin ang isa't isa. Sige, bye! Papadudot na bigla man ako sa mga sinabi ni Malaya ay kapansin-pansin na ikinatuwa ko yon. Kung masaya ako ay mas masaya si Malaya dahil napalaya niya mga salitang ang tagal na niyang gustong sabihin sa akin, Papadudot. Dahil ramdam din ni Malaya na mutual ang feelings namin sa isa't isa, ay mas napalakas pa noon ang loob niya para alamin ang lahat ng kailangan niyang malaman tungkol sa akin. Tulad na lamang ng schedule ni nanay, kung anong oras ito umaalis at kung anong oras bumabalik. Pinag-aralan ng mabuti ni Malaya mga magiging kilos para hindi masira ang pakiramdam niyang nabubuong pagmamahalan naming dalawa. Naging rutina ang schedule ni Malaya sa pagdating sa Ali 2. At yon ang oras na wala itong sinanay. Palaging may tubig na pasalubong sa akin si Malaya. Pinipilit kong bayaran ang mga ibinibigay niya pero naiinis si Malaya dahil pasalubong niyang araw yon sa akin. Wala talaga akong alam sa diskarte kaya sa tuwing nag-uusap kami ay tinuturuan pa ako ni Malaya kung paano siya ligawan. Dahil nga wala akong alam ay ginagawa ko ang mga itinuturo niya. Tinutokso nga kami ng mga tindero at tindera na katabi ng pwesto namin. Nakakatuwaan sila at ang saya-saya nila para sa amin, Papadudot. Saka ipapakiusap ni Malaya na huwag na sanang makarating kay Aling Ason ang tungkol sa pagliligawan namin sa pwesto. Masayang sumang-ayon ang lahat na todo ang suporta sa pag-iibigan naming dalawa. Masaya sila para sa akin habang hiyang-hiya naman ako dahil nga po sa bago sa akin ang lahat ng mga nangyayaring yon. Alam na ng buong Ali 2 ang tungkol sa amin ni Malaya. Lahat sila alam maliban kay nanay, Papadudot. Hoy! Po? Ano ka? Ano po? Yung itsura mo, oh. Bakit pa parang balisa ka? Hindi po. Kanina ka pa. Parang hindi ka mapakali. Hindi po. Baka akala nyo lang po yun. Hello, anak kita ano? Sa akin ka nang galing kaya ramdam ko ang nararamdaman mo.
Nay naman, para sa kambal lang yung nagkakaramdaman. Aba, marunong ka na ng mga ganyang biro, ha? Pinapatawa lang kita, Nay. Hindi pa po ba kayo aalis? Ay, iniisip ko pa kung o-order ako ngayon o hindi na muna. Paubos na po ang mga manok natin. Yung baboy, konti na lang. Ganun ba? Opo, Ay, sige, mabutit sinabi mo. Sige, aalis na muna ako ha at mag-order ako para bukas ng umaga may deliver na. sige Nay, ingat kayo. O bakit para nagmamadali ka? Pinag-ingat ko lang po kayo. Okay. Sige, alis na ako. Opo. Hindi mo man lang ba ako pag-iingatin? Po? Di po ba? Anyway, sige po, ingat Nay. Alis na ako ha. Ay, ano ka ba? Nakakagulat ka naman? Yun nga yung point ng panggugulat. Saan ka ba galing? Dito, sa likod ng mga timba. Paano ka napunta dyan? Kanina pa ako rito. Kasi papunta na ako rito tapos gugulatin na sana kita. Tapos biglang tumayo ang nanay mo. Nandyan pa pala kaya napatago ako dito. Kanina ka pa dyan? Mga 30 minutes. Pasensya ka na. Ang tagal umalis ni nanay eh. Oo nga eh. Akala ko nakaalis na. Mabuti pala umalis. Kundi hanggang mamaya ka pa dyan. Oo nga. Pero kalimutan na natin yun. Ganun talaga ang pag-ibig. Minsan may sakripisyo. Nahihiya na nga ako eh. Saan? Lagi na lang ikaw nagsasakripisyo. Ano ba? Huwag kang ganyan. Malaki din ang sakripisyo mo sa pagtatago sa nanay mo. Alam kong mahal mo siya pero naglilihim ka pa rin. Oo, pero hindi naman masama ang ginagawa natin eh. Ay, hindi! Hindi! Talagang Nay! hindi! Nay! Hindi kita anak! Tawag ng nanay! Nay naman, bakit niyo ako itinatakwil agad? Hindi ikaw! Siya ang hindi ko anak! Magiging! Magiging kulay talong ka kapag hindi mo tinigilan ang anak ko! Kung ano-anong kabulastugan ang tinuturo mo! Nay, hindi naman po. Kita mo? Harap-harapan na nagsisinungaling sa akin ang anak ko! Nay, nagkakamali ka. Ikaw ang nagkakamali! Maling-mali na pinili mo ang babaeng ito kesa sa akin! Nay, wala naman akong pinipili sa inyo. Ano? Ibig kong sabihin, wala akong hindi pinipili. Ano? Naguguluhan na ako. Huminahon ka, Oli. Orson! Po, Hindi ikaw! Ang ibig kong sabihin, ito kasing babaeng ito eh! Orson ang pangalan ng anak ko at hindi Oli! Huwag mo nga siya matawag-tawag na Oli! Nay, tama na. Pinagtitinginan na po kayo. Ay, bakit ako pinipigilan mo? Ito babaeng ito ang pinagtitingiran eh, hindi naman ako! Nay, tama na. Ma, umuwi ka na muna. Ma? Sinong ma? Yung babaeng yan ang tinatawag mong ma? Opo, Ma. Short for Malaya. Mas bagay sa kanya ang tawag na malayo kesa sa malaya! Umalis ka na nga babae ka bago pa magdilim ang paningin ko sa'yo! Layuan mo ang anak ko, ha? Sige. Bye, Oli. Bye, Nay. Umalis ka na! Papadudot dahil sa pagkakahuli ni nanay sa aming dalawa ni Malaya ay naging triple pa ang higpit niya sa akin. Wala nang pagkakataon na makapag-usap kaming dalawa ni Malaya kasi bantay sarado talaga kaming dalawa. Ang mata ni nanay ay parang sa gagamba. Kita niya lahat ng anggulo ng alley 2 kahit malayo pa lamang si Malaya ay naaamoy na siya ni nanay. Kaya agad akong pinapaupo ni nanay sa loob ng pwesto para matakpan ako ng mga paninda at maitago daw kay Malaya. Saka lalabas si nanay sa tapat ng pwesto at tatayo doon na parang isang gwaradya sibil. Kung nakakahiya lang ang titig ay nahiwa na si Malaya o kung nakakahiwa lang ang titig ay siguradong nahiwa na si Malaya sa talim ng titig ni nanay sa kanya. Wala akong nagawa pero si Malaya hindi nawala ng pag-asa. Gagawin niya ang lahat para magkausap lamang kami. Nagpapaabot siya ng sulat sa ibang mga nagtitinda para ibigay sa akin pero kahit makuha ko pa ang sulat na ipinapaabot ni Malaya, wala naman akong pagkakataon para makasagot dahil nga sa bantay sarado ako ni nanay. Hanggang sa dumating ang isang problema kay nanay Papadudot. Nagkagulo ang mga orders niya kaya kailangan niyang ayusin. Nang malaman ni Malaya yon ay natuwa siya Papadudot dahil yun na ang pagkakataon niya para makita at makausap niya ako. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Nang araw na yon, Papa Dudut, ay maraming tinawagan si nanay. Nagtataka ako kung sino ang mga kausap niya sa telepono at parang nagmamadali pa ito. Nung hapon ay may mga dumating, sila pala yung mga taong tinawagan ni nanay. Hindi sila tinawagan para magbantay sa akin kundi sila ang mga magkakabit ng binili ni nanay. Umorder ng 4 na CCTV camera si nanay at pinakabit niya ito sa 4 na sulok ng pwesto namin sa palengke, kung saan ay makikita niya ang lahat ng nagaganap sa tindahan at sa buong alley 2. Kitang-kita ang kasulok-sulukan ng pwesto namin, pati na mga kapit pwestong nagtitinda. May speaker pa ito para nakakausap niya raw ako kahit nawala siya. Itinimbre kaagad ito kay Malaya ng mga taga-kabilang pwesto. Sinabi nila na aalis si nanay pero tad-tad naman ng CCTV ang paligid namin. Kaya si Malaya ay agad na nag-isip ng paraan para makausap niya ako nang hindi nalalaman ni nanay. May maiisip si Malaya at kakaririn niya ito para lamang sa akin, Papa Dudut. Oh, ayan ka na naman. Po? Po? Nay naman? Nay naman. Bahala nga po kayo. Ano, marunong ka na magalit sa akin? Hindi naman po. Anong hindi naman? Konting galit ka lang sa akin, ganon? Hindi po ako galit. Abay, dapat lang. Kung may dapat magalit dito, abay ako yon. Tama? Oh, bakit tayo mong sumagot? Ano po ba yung tanong? Nagbibingi-bingihan ka pa? Hindi ko po nadinig eh. Magkatabi lang tayo, hindi mo ako narinig. Ibig ko pong sabihin hindi ko naintindihan. Eh kasi nga, hindi mo iniintindi. Nay naman. Nay naman. Ayan na naman kayo eh. Oh, nagagalit ka nga sa akin. Hindi po. Talagang napakasamang impluensya niyang Malaya na yun sa'yo eh, no? Kung ano-ano kasi ang tinuturo nun eh. Wala naman po siyang tinuturong masama. Ipinagtatanggol mo pa. Kasi wala po talaga siyang tinurong masama. Yang pagsisinungaling, hindi ba masama yan? Hindi naman po ako nagsisinungaling. Hindi po ako magsisinungaling sa inyo. Anong hindi? Eh naglihim ka nga na nagkikita kayo ng babaeng yon. Naglihim lang po, pero hindi nagsinungaling. Ayan pa, naging pilosopo ka na. Masamang impluensya talaga yung babaeng yun eh. Hay, Nay. Ano? Wala po. O siya, sige, alis na ako ha. Opo, Hindi pa ako tapos magsalita. sorry po. Aalis ako, baka mamaya makipagkita ka na naman sa babaeng yon. Malalaman nyo naman? O paano ko malalaman? Wala po. Ano po bang ipagbibilin nyo? Isa lang, iwasan mo ang Malaya na yon. Opo. Oh, bakit labas sa ilong ang sagot mo? Mag-ingat po kayo. Oh, bakit nagmamadali ka? Akala ko aalis na kayo. Nagbibilin pa ako, oh. Sige po. Ano pa pong bilin nyo? Iwasan mo si Malaya, ha? Nasabi nyo na po yan. Pwes, inuulit ko. Iwasan mo si Malaya. Pangatlo na po yan. Oo, at uulit-ulitin ko pa. Iwasan mo si Malaya. Iwasan mo si Malaya. Iwasan mo si Malaya. Meron pa po? Oo, iwasan mo si Malaya. Yun lang. Sige na, alis na ako. Ingat po. Nay, talagin ang lapu-lapu, Nay. Oh, ano yan? Nay? Ako nga. Nandito ako, nagsasalita sa camera. Kitang-kita kita, ha? Oh, balisa ka na naman. Nag-aayos lang po ako ng paninda. Iwasan mo si Malaya, ha? Paulit-ulit naman kayo eh. O bukas, magre-record ako para ipe-play ko na lang sa'yo mayat maya. Papa Dudut, alam ko po na mas bantay sarado pa ako kahit wala si nanay sa tindahan. Kaya hindi ko alam kung papaano sasabihin kay Malaya na huwag magpupunta dahil nga sa CCTV na nakakalat sa paligid namin. Sobrang stress ko nang mapansin ko yung isa sa mga nagtitinda sa katapat naming pwesto. May sinesenyas siya at hindi ko maintindihan.
Habang nagsesenyasan ay nagulat na lamang kami nang biglang nagsalita si nanay sa camera. Kaya hindi alam ng ibang nagtitinda kung paano makikipag-usap sa akin nang hindi nalalaman ni nanay kasi nga ay nagmistulang mga mata ni nanay ang mga kamera. Kada senyas ng ibang tindero at tindera ay napapansin kaagad ni nanay kaya hindi nila masabi ng maayos sa akin ang mga gusto nilang sabihin. Pati sa mga kasamahan naming nagtitinda sa alito ay walang tiwala si nanay. Kaya kahit malit na galaw ng lahat ay pinaghihinalaan niya kaagad. Kahit ang usapan mismo ng mga tindera na hindi naman tungkol sa akin o hindi naman ako ang pinag-uusapan ay pinaghihinalaan na kaagad ni nanay na baka raw may mga codes sila na ginagamit. Natatawang naiinis na lamang ang ibang mga tindera. Ang iba ay kakanta ng malakas para ma-distract si nanay sa panonood ng nagaganap sa palengke sa cellphone niya. Gusto lang pala akong sabihan ng mga kasamahan ko doon na nasabihan na nila si Malaya sa nangyayari sa pwesto namin at may plano na siyang gawin. Kahit may nakaabang na palang plano si Malaya ay hindi ko kaagad nalaman yon kasi nga ay hindi kami magkakaintindihan ng mga kasamahan kong nagtitinda sa palengke. Hindi sila makahanap ng tiyempo na masabi sa akin ang big plan ni Malaya dahil nga sa higpit ng pagbabantay ni Nanay Papadudut. Iho, Ano po yun, La? kumusta ka? Po? Kumusta ka? Mabuti po. Bakit po? Huy, Po. anong po ako to? Opo, Lola. Bakit po? Uli, Oli? Teka, Bakit ganyan ang itsura mo? natural. Natural mo yan? Ano ka ba? Hindi. Kailangan ko mag-disguise. Bakit? Mahina lang. Anong bakit? Bakit ka para hindi ka makilala Huwag ni... kang maingay. Ang galing mo naman. Paano mo nalaman na may pinalagay na CCTV si nanay? Nagtataka ka pa. Alam mo naman nakakampi natin ang mga nandito sa alley 2. Sinabi nila. Ayun. Yun pala yung sinesenyas nila Kuring at Sendo sa akin kanina. Oo, Pero, hindi kaya tayo mahuli ni nanay? kaya huwag kang magpapahalata. Ay, ano yan? Nay! Bakit kayo nagbubulungan dyan? Sino ba yon? Nanay ko po, Lola. Nasa camera po. Artista ba siya? Maganda po ako pero hindi ako artista. Eh bakit ka pa nanggugulo sa usapan namin? Hindi ko ho kayo marinig. Lakasan niyo ho yung boses ninyo. Bakit ka makikinig sa usapan ng may usapan? Bastos yan! Gusto ko lang pong marinig ang usapan ninyo. Kapati pinipilit mo pa yung maling ginagawa mo. Hindi ka dapat nakikialam sa usapan ng iba. Isa pa wala ka naman dito. Hindi po ako makikinig. Gusto ko lang pong marinig ang boses sa CCTV. Chine-check ko po kung okay. CCTV? Camera yan, di ba? Opo. Oh, kung camera yan, edi manood ka na lang. Bakit kailangan mo magsalita? Ano yan, bidyoke? Nay, masakit daw po kasi ang lalamunan ni Lola. Kaya ayaw niya magsalita ng malakas. Ganun ba? Ay, pasensya na, Lola, ha? Anak, ikaw na lang muna magsalita ng malakas. Hindi ko maintindihan pag malakas ang boses ng kausap ko. Bakit ka ba nakikialam sa usapan namin? Hindi na nga ako bibili dito kahit kailan. Ay, sorry po. Sige po, mag-usap na kayo. Mabuti. Magkita tayo mamaya sa gilid ng palengke sa may kanto. Pero, Alam mo na yun, di ba? baka malaman ni nanay. Lola, ang kausap mo ngayon, hindi naman tayo nakapag-usap. Paano niya malalaman? Kinakabahan ako. Wag na lang muna siguro. Sige, nawala na rin siguro ang pagmamahal mo sa akin. Naiintindihan ko. Hindi naman ganon. O mamaya 6:00 sharp sa gilid ng palengke. Ha? See you. Alis na ako. Ay! Nay naman! Nakakagulat kayo eh. Napaka magugulatin mo naman. Wala naman yung pagiging magugulatin mo bago ka na-impluensyahan ng Malaya na yun eh. Nay naman, balik na naman tayo dyan. Bakit po ba? Ano bang binili ng matanda? Parang wala akong nakitang bitbit ah. I-check mo nga baka naiwan niya dyan. Wala po. Wala siyang
naiwan. Pero wala din siyang binitbit nung umalis. Wala po siyang binili. Ano? Ang tagal ninyo nag-uusap, wala siyang binili. Tumatawad po kasi ng higit sa kalahati ng presyo. Sabi ko hindi pwede. Kaya hindi niya na binili. Ay, oo, tama ka naman. Abusado naman yung matandang yun. Papadudot nagtagumpay ang plano ni Malaya. Hindi siya nakilala at hindi siya nabosesa ni nanay. Pero ang naging pag-uusap namin ay para lang masabi niya ang mensahe na magkita kami sa gilid ng palengke. Takot po ako noon pero hindi ko din naman alam kung bakit ang bilis kong na-inlove kay Malaya. At kung bakit kahit kabado ay lumalakas ang loob ko na gawin ang hindi ko kayang gawin dati. Desidido na ako na makipagkita sa kanya. Ang problema ko na lamang noon ay ang mag-isip kung paano ko makakalabas ng hindi sinusundan o sinasamahan ni nanay. Habang nag-iisip ako ay bumalik na si nanay sa pwesto at nagulat na naman ako kay nanay kaya nag-alala na siya na baka daw may sakit na ako dahil nga masyado akong magugulatin. Lalo naman akong natakot kasi dahil doon ay mahihirapan na naman akong magpaalam. Sinabi ko kaagad na maayos ang lagay ko at pinilit kong maging kalmado buong araw pero habang pinipilit kong kumalma ay nag-iisip ako ng idadahilan kung paano makakalabas para makipagkita nga kay Malaya. Ang napiling lugar ni Malaya ay ang pinakaabalang lugar sa palengke. Maraming tao at kanya-kanyang buhay doon sa parting yon. Walang nakikialam sa'yo. Kaya kahit mag-usap kaming dalawa ng tungkol sa amin, ay walang makikialam at walang makakarinig. Hanggang sa malapit ng mag-alas 6, ang naisipan kong paalam ay ang pagtatapon ng basura. Ang babaw na dahilan pero nablangko na kasi ako noon. Wala na kasi akong maisip pa. Alam kong sasabihin ni nanay na ipapatapon na lamang niya yung basura sa iba para hindi na ako mag-abala pa pero yun lang talaga ang naisip ko. Kaya pinilit ko na ako na ang magtapon at wag na siyang humanap pa ng ibang gagawa noon. Nagulat na naman ako noong pumayag si nanay na itapon ko ang basura ng walang pag-aalinlangan. Nakahinga ako ng maluwag at nung mag-aalas 6 na ay nagpaalam na ako na itatapon ko na ang basura. Bit-bit ang mga basura ay umalis ako sa pwesto namin at nakiramdam din ako kung sumunod si nanay sa akin. Pero hindi. Malayo na ako at natanaw ko si nanay na nasa pwesto pa rin at abala sa pagkwekwenta ng mga kinita niya sa buong araw. Pero may duda pa rin ako, Papa Dudut, kaya pagliko ko sa kanto ay nagmadali talaga akong maglakad. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Halos tumakbo na ako sa sobrang kaba, Papa Dudut. Nalampasan ko pa nga yung basurahan kaya bumalik pa ako para itapon yung basurang bitbit ko. Saka ako muling nagmadali papunta kung saan kami magkikita ni Malaya. Sa gilid ng palengke sa lugar na usapan naming dalawa ay malayo pa lamang ay kita ko na si Malaya na nakangiti. Kahit masaya rin naman ako ay hindi ako makangiti ng tama dahil nga sa nararamdaman kong kaba, takot at pag-aalala. Alam naman ni Malaya kung bakit ganon ang itsura ko kaya pinakalma niya muna ako sa tubig na dala niya. Saka sinabi ni Malaya na huwag na akong mag-alala dahil kinausap na niya ang lahat ng nagtitinda sa Alley 2 na tawagan siya kaagad kung sakaling makita nilang susunod si nanay kung nasaan kami. Dahil kanina pa akong nandoon at wala pang tumatawag, ibig sabihin ay hindi sumunod si nanay kaya clear kami. Bahagyang naibsan ang kaba ko. Mag-uusap kaming dalawa kaso ay dahil nga sa dami ng tao sa paligid ay hindi kami magkaintindihan dahil sa ingay. Tapos may mga kumakausap pa sa amin lalo na kay Malaya kasi nga ay napa-miss congeniality niya sa palengke. May mga pagkakataon naman na may bibili ng tubig sa kanya. Napilitang magaya si Malaya na lumipat kami ng pwesto. Doon daw kami sa hindi masyadong magulo sa likod ng palengke. Sa wakas ay tahimik at walang mangiistorbo sa amin. Sa wakas ay magkakausap na kami ng mas maayos, Papa Dudut.
Baka mahuli kasi tayo ni nanay. Ano bang kinakatakot mo? Hindi naman tayo gumagawa ng krimen at hindi naman pulis ang nanay mo. Pero kilala mo naman si nanay. Actually, hindi. Gusto ko talaga siya makilala, kaso ayaw niya makipag-usap. Ang ibig kong sabihin, kilala mo naman ang ugali niya kapag kausap kita. Bakit magalit sa akin ang nanay mo? Hindi lang naman sa'yo, kundi sa lahat na nagkakagusto sa akin. Pero iba yung higpit niya nung ako na eh. Paano mo nalaman? Ano ka ba? Alam mo naman ang palengke, parang magkakakilala lahat ng tao. Kaya pag may chismis, alam na agad ng lahat. Anong chismis? Yung tungkol dun sa dating nagtitinda ng bigas sa bungad, yung nagsara na. Si Monica? Oo, nabalitaan ko na kinausap ng nanay mo yun. Tapos ayun, sumuko agad. Weak siya, pero ako hindi. Salamat ha. Saan naman? Kasi kahit kung ano-ano lang sinasabi sa'yo ni nanay, hindi ka sumusuko. Hindi naman siya ang gusto ko maging boyfriend, kundi ikaw. Kahit na, hindi mo pa din ako sinukuan. Ilang babae na ba ang sumuko? Madami na. 15 pa lang ako nagsimula ng palayuin ni nanay ang mga nagkakagusto sa akin. Akala ko noon ganun talaga kasi nga 15 lang ako. Bata pa ako. Kaso nung mag-23 na ako, napansin ko ganun pa din si nanay. Parang iba na. Hayaan mo na yun. Kalimutan mo na. Naiisip ko lang naman. Okay lang na pinalayo sila. Kasi kung hindi, baka hindi tayo nagkalapit. Kung sa bagay, Hindi mo ba nasasabi sa nanay mo ang damdamin mo? hindi eh. Kasi palagi pagpasimula pa lang ako, parang alam na niya na doon pupunta ang usapan. Kaya ayun, agad niyang binabago ang usapan. Sad. Pero huwag ka mag-alala. May naisip na akong paraan para mabago ang isip ng nanay mo. Talaga? Oo naman! Ako pa ba? Ano yung naisip mo? Bago ko masabi yon, punta muna tayo sa first step. First step? Oo! Anong first step? Aba, kailangan muna maging opisyal na tayo na. Sagutin mo muna ako. Bakit ako ang sasagot sa'yo? Hindi ba dapat ikaw? Alam mo naman na oo ang isasagot ko, kaya ikaw ang gusto kong malaman ng diretso kung mahal mo rin ba ako. Ngayon lang ako nakaramdam ng pagmamahal at masaya ang pakiramdam. Hihindi pa ba ako sa sayang nararamdaman ko? Nakakaiyak naman yun. Ay naku, ayoko umiyak. Happy moment to. So, I now pronounce and announce na officially mag-on na tayo. Akala ko nga noon pa eh. Ngayon ang formal. So anong dapat mong gawin? Ha? Ano ba? Siyempre, yakapin mo muna ako tsaka mo ko hahalikan. Ah, sige. Walang yaka! Nay? Napakasama mo talagang babae ka! Kung ano-anong itinuturo mo kalokohan sa anak ko! Nasa tamang edad na po siya. Nay, tara na po. Nasa tamang edad pero kinokontrol mo siya! Hindi po ako ang kumokontrol sa kanya. Magpapalusot ka pa eh! Eh sino kumokontrol sa kanya? Multo? Ayoko na lang po sa akin manggaling. Nay, tara na po. Sandali! Hindi pa ako tapos sa babaeng yan! Hoy! Ikaw ha? Layuan mo ang anak ko! Gaya po ng sinabi ko, nasa tamang edad na po siya. Kaya hayaan nyo na siya magdesisyon para sa sarili niya. Nay, tara na. Umalis na tayo. Oh, narinig mo? Nakapagdesisyon na ang anak ko! Alis na kami! At iiwan ka na namin! Sorry ka! Magdusa ka dyan! Tara na anak! Papadudot, mas tahimik nga ang nilipatan namin pero may dala palang problema ang katahimikan na yon. Dahil nga sa lumipat kami ng pwesto ay nawala sa isip ni Malaya na timbrihan ang mga tindera. Ang mga tindera naman sa alito ay hindi na lang pinansin ni nanay noong umalis. Total hindi naman daw ito papunta sa direksyon kung saan yung una naming pwenestuhan bago kami lumipat. Ang nangyari noon ay hindi nagpunta si nanay sa gilid ng palengke pero doon pala niya gagawin malapit sa pwesto kung saan kami lumipat ni Malaya para tahimik. Siyempre galit na galit si nanay, kinumpronta niya si Malaya. Ang maganda na nga lang ay kahit galit si nanay ay hindi naman umabot sa sakitan ng mga nangyari. Iskandalong pagsigaw lang ang nanaig sa eksena at dahil walang masyadong tao roon ay wala rin namang mga naging saksi. Si Malaya naman ay hindi na lumaban. Kahit alam niyang nabungangaan siya ni nanay ay kalmado lamang siya.
Dahil na rin kampante siya na mahal namin ang isa't isa. Kahit alam naman niya na si nanay ang kumokontrol sa buhay ko, ay medyo tinamaan din si Malaya noong masabihan siya ni nanay. At dahil kasi sa kagustuhan ni Malaya na matuto ako ay nadidiktahan niya ako sa mga dapat at hindi ko dapat gawin. Pero kahit na ganoon ay hindi naman nawalan ng pag-asa si Malaya na magbabago or mababago niya ang isipan ni nanay. Pero dahil alam niya na matagal pa bago mangyari yon ay napunta na siya sa plano ng pagpapakasal. Matapos ang komprontasyon nila ni nanay ay binalak na niyang sabihin or sabihan ako na magtana na raw kami at diretsong magpakasal na. Kaso kinabukasan nang pumunta siya sa pwesto namin ay sarado na ito. Kaya hindi niya nasabi ang plano niya. Inisip niya na baka nagpapalamig si nanay kaya sinarado ang tindahan. Noong sumunod na araw ay nagpunta muli si Malaya pero hindi muna siya lumalapit. Mula sa kalayuan ay tinatanaw niya ako pero hindi niya ako nakita. Umakyat pa siya sa isang bakod para lang matanaw na baka nakaupo lamang ako sa loob ng pwesto namin. Pero hindi niya pa rin ako nakita, Papa Dudut. Saka lang malalaman ni Malaya ang totoo kung bakit wala ako sa pwesto namin sa palengke. Hay nako, para akong nasa zoo. May giraffe na nagkakanta haba-haba ang leeg. Hello, Suke! Tubig kayo dyan! Patay mali siya. Pantawid uhaw! Kawawa. Ay, Aling Ason, nandiyan pala kayo. Ay, natural. Pwesto ko ito eh. Oo nga po eh. Tubig po. Mas kailangan mo yan. Bakit po? Wow! Kunyari pa walang alam pero ang totoo, hindi mapakali. Si Orson po. Ayun! Nakikita mo ba? Hindi nga po eh. Oh, di wala dito. Nasaan po siya? Wala nga! Anong oras po siya darating? Bakit? Wala naman po. Lalasunin mo na naman ang utak ng anak ko. Sobra naman po yung lalasunin. Ano bang tawag sa ginagawa mo? Nag-uusap lang naman po kami. Nag-uusap tapos? Usap lang po. Ano pinag-uusapan ninyo? Gusto niyo po ba talagang malaman? Tatanong ko ba naman kung hindi? Didiretsuhin ko na po kayo ha. Tungkol po sa aming dalawa. Walang kayong dalawa. Mag-isa ka lang. Nay, Aling Ason naman. Ayaw na bang magkaapo? Hindi pa handa si Orson para magkaanak. Matanda na po siya. Matanda na naman din ako nung ipanganak ko siya. Kaya tama lang na tsaka na siya magkaanak. At kung mangyayari man yon, hindi sa'yo. Mahal po namin ang isa't isa. Tinakot mo lang siya. Inuto. Baka nga ginayuma mo pa eh. Kaya ayun, akala niya true love ka na. Parehas po akong lumaban. Gusto ko siya kaya nung nalaman niya na gusto ko siya, sa kanya sinabi na gusto niya ako. Inakit mo kasi siya. Wala pong ganun. Sus! Dinaan mo pa siya sa pabigay-bigay mo ng tubig. Yun po ba ang tingin niyo sa anak niyo? Madadala sa tubig lang? Malay ko ba kung ano pa ang ibinigay mo sa kanya? May nakita ho ba kayo na hawak niya na material? Wala! Malay ko kung tinatago niya lang. May maitatago po ba sa inyo? Ano? Ibig ko pong sabihin, wala kayong makikitang binibigay ko sa kanya dahil hindi po nakikita yung ibinibigay kong pagmamahal. Kita mo na? Di sumabit ka. Ang pagmamahal dapat nakikita yon. Paano po makikita kung papatayin nyo naman? Anong sinasabi mo? Mamamatay tao ako? Malapit na pong mamatay ang puso ni Orson, sinagip ko lang. O ano? Superhero ka na ngayon. Masyado ka naman patawa. Seryoso po ako sa anak nyo. At seryoso ang pagmamahala namin. Kahit tinaharang nyo, kahit pinipigilan nyo, gumagawa kami ng paraan para magkita at magkausap. Ganun namin kamahal ang isa't isa. Napakadrama. Gusto mo ng award? Magpapaalam po ako ng maayos sa inyo. Pwede ko po bang makausap si Orson? O ayan, kausapin mo. Aling Ason naman,
Seryoso po ako. May sasabihin lang po ako sa kanya. Ikaw pala ang baliw eh. Paano mo makakausap ang wala? Nasaan nga po siya? Malayo na siya sa'yo. Kaya huwag mo nang asahan pa yung mga sinasabi mo dahil hindi na mangyayari yan. Aling Asor, parang awa niya naman po. Hoy! Huwag kang umiyak-iyak dyan ha! Nakakahiya ka! Baka sabihin eh kung inano kita dyan. Doon ka nga sa malayo umiyak! Aling Asor, please po. Wala na si Orson. Pinadala ko na siya sa malayo. Kaya tigil-tigil mo na yung arte mo ha at magharap ka na lang ng iba dyan. Aling Asor. Ano ba naman yan? Malas yang umiiyak sa tapat ng tindahan. Grabe ang iyak ni Malaya noon, Papa Dudut. Hindi talaga tinabla ng awa si nanay at sobra ang pagtatago niya sa akin ng mga oras na yon. Ang hirap ng sitwasyon. Inakay na lamang ng ilang tindera sa alito si Malaya para ilabas ng palengke at doon siya dinamaya ng mga kaibigan namin. Nalaman ni Malaya kalaunan na pinadala talaga ako sa probinsya ni nanay. Hinatid ako ni nanay noong araw na nagsara ang tindahan at iniwan ako doon kina lolo at lola pagkahatid sa akin. Iniwan ako na parang bata para lang mailayo kay Malaya. Sobrang lungkot ni Malaya kahit alam na niya na nasa probinsya ako ay hindi naman niya alam kung saang probinsya. Nagmatigas talaga si nanay kahit nagmamakaawa na si Malaya ay hindi talaga niya ako itinuro. Sa probinsya naman ay nalaman nila lolo at lola ang totoong dahilan kung bakit ako iniwan ni nanay sa kanila. Nagulat sina lolo at lola sa kwento ko. Kinausap nila ako ng masinsinan at pinayuhan na sundin ang tinitibok ng puso ko at huwag ang desisyon ng iba para sa akin. Sinabi rin nila ang nabanggit ni Malaya sa akin dati na nasa tamang edad na ako at dapat ako na ang magdesisyon para sa sarili ko. Sa palengke naman ay bigla ring hindi na nagpakita si Malaya. Dumating ang punto na pati si nanay ay hinahanap na rin si Malaya pero hindi dahil nag-aalala siya, kundi para makasigurado lang na na-dispatch na din si Malaya gaya ng mga naunang babaeng nagkagusto sa akin. Laking gulat daw ni nanay noong malaman niya na nasa probinsya na rin si Malaya. Pero ang hindi alam ni nanay, sa probinsya namin nagpunta si Malaya. Nang iwan ako ni nanay kina lolo ay kinuha niya rin ang cellphone ko. Kaya wala akong kontak kahit kanino sa Maynila, lalo na kay Malaya. Pero isa sa mga kasamahan naming nagtitinda doon ay taga-probinsya namin. Tumawag siya kina lola para magtanong kung nandun ako at nang masigurado niya ay sa kanya pinakiusap sa akin si Malaya. Kaya ayun po, nakapunta si Malaya sa bahay ni lolo at lola sa probinsya sa tulong ng mga kaibigan naming tindera sa palengke. Hindi nga nagtagal ay nakarating din kay nanay ang balita na nasa probinsya namin si Malaya. Pagtawag ni nanay kina lolo at lola ay nagulat ito na nagpakasal na pala kaming dalawa. Pumayag kasi sina lolo at lola na magpakasal kami dahil nasa tamang edad ako. Naiyak si nanay sa balita pero siya pa ang pinagalitan ni lolo at lola. Pinagsabihan siya na mali ang ginagawa niya sa akin. Kalaunan ay natauhan din si nanay at wala na siyang nagawa kundi ang tanggapin na lamang ang nangyari dahil nga sa kasal na kami. Pero syempre kinakailangan pa rin namin kausapin si nanay. May tampo siya pero naiintindihan niya ang mga nangyari. Sa ngayon ay may anak na lalaki na kami ni Malaya, Papa Dudut. Kaya tuluyan na ring sumaya si Nanay Azon. 5 taon na ngayon ang anak namin na pinangalanan naming Oli. Mahal na mahal siya ni nanay at tanggap na rin niya si Malaya bilang anak. Pero ang nakakatakot ay nakikitaan namin si nanay ng paghihigpit kay Oli. Kaya inunahan ko na siya, Papa Dudut, na huwag igaya sa akin si Oli. Nahimas-masa naman si nanay at naging maluwag na siya kay Oli at hinayaan na kaming mag-asawa ang magdisiplina. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa inyong oras sa pagbabasa ng kwento ko. Hiling ko na marami pang kwento ng mga kabarangay ang mabigyan ng pagkakataon na maitampok sa Barangay Love Stories. Ang sarap po kasi sa pakiramdam kapag narinig ang mismong kwento namin sa Barangay LS. Ingat po kayo lagi. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Orson.
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May kasabihan na kapag naglaro ka ng apoy, humanda kang mapasok. Kaya kung ayaw mong masaktan ay huwag mo nang susubukan ng kapalaran. Ikaw kabarangay, naglaro ka na ba ng apoy? Dear Papa Dudut, ang pagkakaroon ng anak ay isang pribilehiyong maituturing, lalo na kung gustong maging ina ng isang babae. Yun ang eksaktong naramdaman ko nang pinanganak ko ang panganay namin ni Joji taong 2023. Kahit na nung una ay napaisip ako kung paano ba maging mabuti at epektibong nanay. Lalo na at wala naman akong kinalakhang mother figure. Sa kabila ng lahat ay kinaya ko pa rin at patuloy na kinakaya ang pagiging ina hanggang sa ngayon. Pero hindi tungkol sa pagiging nanay ko ang pangunahing dahilan kung bakit ako napasulat sa inyong programang Barangay Love Stories. Meron pang mas importante na nais ko sanang ihingi ng payo sa ating mga kabarangay. Bago po ako magpatuloy ay itago nyo na lamang ako sa pangalang Amila. 32 years old, taga Taguig City at isang sales representative na nagtatrabaho sa isang sikat na brand ng sasakyan. Dati kong katrabaho si Georgie at nagkaroon kami ng isang anak. Nagsama kami sa isang bubong pero nitong taong 2024 ay may nangyari sa aming relasyon. Sigurado na ako sa desisyon ko. Iwanan ka na namin ng anak mo, Georgie. Ay, Amila naman. Huwag mong gawin sa akin to. At bakit hindi ko gagawin? Sige nga. May anak tayo. Hayaan mo na lang ba na lumaking wala kinikilalang ama yung bata? Mas mabuti pa na wala na siyang kilalaning ama kesa naman sa meron nga pero pulpul at batugan na kagaya mo. Sobra ka naman makapagsalita. Totoo naman sinabi ko, di ba? Na pulpul ka at batugan kasi kung hindi, sige sabihin mo, bakit nalugi yung negosyo niyo nung kaibigan mo? Di ba kasalanan mo? Di ka marunong mag-costing at mag-handle. Puro ka lang gastos. Hindi na bumabalik kapital nyo tapos ang lakas pa ng loob mo magmalaki sa akin na marami kang nalalaman sa pagpapatakbo ng negosyo? Hanggang ngayon ba naman issue pa rin sa'yo yan? Aba oo. At bakit hindi? Sige nga. Kainis naman eh. Ikaw pa talaga may ganang mainis? Dapat nga ako yung mainis dito. Imbes kasi na maghanap ka ng mapagkakakitaan mo, pagkatapos malugi ng negosyo nyo, naging batugan ka na. Palibasa may trabaho ako kaya sa akin mo na inaasa lahat-lahat. Maghanap naman ako pero nagpapalipas lang ako ng sama ng loob dun sa nangyari sa negosyo namin. Ilang buwan ka na nagpapalipas ng sama ng loob? Hindi pa rin ba tapos yan? Kasi Alam mo para sa akin, nagdadahilan ka na lang. hindi ako nagdadahilan ha. Hindi raw. Pero bakit hanggang ngayon wala ka pa rin matinong trabaho? Naghahanap pa nga lang. Naghahanap daw kahit puro mobile games lang yung inaatupag mo? Akala mo siguro di ko nakikita no? Ano ba kasi nirereklamo mo dyan? Inaalagaan ko naman yung anak natin pag nasa trabaho ka. Saka wala naman tayo binabayarang upa. Kung sa pagkain naman, nakikihati-taki na mama at papa. At proud ka pa talaga na hanggang ngayon nakikipisan pa rin tayo rito sa mga magulang mo? Hindi naman sa ganun. Pagiging practical yung tawag doon. Ibang klase. Pagiging practical daw. Sabihin mo, masyado ka na lang naging kampante na umasa sa kanila kahit na matanda ka na. Matanong nga kita,
Di ka man lang ba nakakaramdam ng kahihiyan dyan sa katawan mo dahil hanggang ngayon umaasa ka pa rin sa mga magulang mo? Bakit naman ako mahihiya? Sabi mo nga, mga magulang ko naman sila. So ibig sabihin wala nga? Meron pala. Nahihiya rin ako sa kanila. Kung nahihiya ka, sana nagsisikap ka. Kaya lang sa nakikita ko walang hiya ka talaga, Joji. Grabe naman. Totoo naman eh. Oo, grabe ako. Wala ka bang pangarap sa amin ng anak mo? Ni minsan ba di pumasok dyan sa utak mo na ibukod kami para makapagsimula tayo ng buhay natin bilang pamilya? Nangarap naman ako pero… Puro ka pero. Wala ka talagang pangarap hanggang salita ka lang. Kaya diyan ka na. Bahala ka na sa buhay mo. Please, Amila. Huwag mo kong iwanan. Parang awa mo na. Wala na akong awa. Ubos na. Mahal na mahal ko kayo ng anak natin. Kayo ang buhay ko. Wow ha? Ngayon may pasabi-sabi ka pa ng ganyan? Akala mo ba mauuto mo pa ako? Kung noon, oo. Kasi naniwala at nagtiwala ako na magbabago ka. Na marirealize mo mga pagkukulang mo sa amin ng anak mo bilang padre de pamilya. Pero ngayon, nek-nek mo. Hindi mo na mabibilog-ulo ko, Joji. Anong gusto mong gawin ko? Sabihin mo, gagawin ko. Wala. Di ba gusto mo ako maghanap ng trabaho? Sige, maghanap ako ngayon din. Wag na. Baka manghingi ka pa sa akin ng pamasahe at pangkain mo pag nagutom ka sa labas. Mapagastos pa ako sa'yo. Oy, Amila, sumusobra ka na talaga ha? Ikaw nga sobra-sobra na yung katamaran at kapulpulan mo. Nagreklamo ba ako? Ngayon lang, dahil punong-puno na ako. Isipin mo na lang kung anong magiging future namin ng anak mo sa'yo. Wala. Kaya mabuti pa ako na lang mag-isa magpalaki sa kanya. Magkanya-kanya na tayo. Bahala ka na sa buhay mo. Papadudot naging magkatrabaho kami ni Joji at doon kami nagkakilala taong 2021. Naging magkaibigan kami lalo at iisa lang ang grupo namin. Kami lang yung single ng mga panahong yon kaya sinimulan kaming tuksuhin ng mga kasamahan namin sa isa't isa. Noong una ay sinakyan ko lamang ang pang-aasar nila dahil baka tumigil din sila kinatagalan. Lalo na at nagpahayag na rin ako na wala pa akong interes na pumasok sa relasyon matapos ang breakup namin ng ex-boyfriend ko noong pandemic. Matagal din kasi kaming naging mag-on at umabot din ng 7 taon kaya sinabi ko sa sarili ko na gusto ko munang enjoyin ang pagiging single ko. Kaya lang ay hindi pa rin tumigil ang mga kasamahan namin sa trabaho sa panunukso sa amin ni Joji. Hanggang sa napansin ko na lamang na kinagiliwan na niya yon. At kapag naiinis ako sa mga pang-aasar nila, papadudot ay sinasabihan nila akong KJ o Killjoy. Sa huli inamin sa akin ni Joji na nahulog na siya sa akin. Sa totoo lang ay hindi ko naman naramdaman na masamang tao siya. Mabait siya at may itsura naman. At kahit na noong sinabi kong hindi pa ako ready makipagrelasyon, ay nerespeto niya yon. Kinatagalan, tinanong niya kung pwede akong ligawan. Sa isip ko ay ligaw pa lang naman. Hindi pa sigurado kung sasagutin ko na siya. In short ay pumayag ako, kaya lang dala ng kalasingan at bugso ng damdamin noong isang beses na nagkayaan kaming uminom ng mga katrabaho namin ay doon na may nangyari sa amin ni Joji. Bali nag-check-in kami noon sa isang motel sa Pasig para magpalipas ng gabi. Alam ko naman na kasalanan ko rin dahil naging mapusok ako ng gabing yon. At laking takot at pagsisisi ko nang mabuntis ako ni Joji. Pinanagutan naman niya ako at binahay. Tumira kami sa kanila kasama ang parents niya at 2 nakatatandang kapatid na lalaki. Pero sa loob lang ng ilang buwan hanggang sa makapanganak ako ay hindi na talaga kami naging okay ng dati kong kinakasama. Lalo na at 2 buwan bago ko manganak ay nag-resign siya sa trabaho namin para makipag-business partner sa kaibigan niya. Pero makalipas lamang ng 2 buwan ay nalugi ang negosyo nila. Hindi na bumalik ang drive ni Joji sa pagtatrabaho hanggang sa makapanganak ako. At nung matapos ang maternity leave ko ay ako na ang naghanap buhay sa amin.
Makalipas ang 6 na buwan simula na maghiwalay kami ni Georgie ay hindi sinasadyang nag-cruise naman ang landas namin ng panganay niyang kapatid na si Bernie Papa Dudut. Uy, ang mahal dito sa kinainan natin. Huwag kang mag-alala. Treat ko naman since ako yung nagyaya sa'yong kumain dito. Alam ko, pero nakakahiya pa rin. May trabaho naman ako, pero nagtitipid kasi ako ngayon lalo na nagagatas at diaper pa yung anak ko. Oo, ayan oh. Kakabili ko pa nga lang. Galing ako sa grocery bago mo ako nakita dun sa sakayan ng mga UV. Oo nga eh. Sakto. Kaka-out ko pa lang sa shift ko. Sipag mo talaga. Kahit linggo nagtatrabaho. Wala ba kayong off? Meron naman pero depende kung kailanganin sa ospital. Magjo-duty talaga kahit nakasarapan pa ng tulog mo. Ganun talaga. Ito yung pinili kong propesyon. Hindi ba mahirap maging nurse dito sa Pinas? Mahirap. Parang lahat naman ng trabaho mahirap. Pero masaya ako na pinaglilingkuran ng bansa natin. Sa bagay. Pero di ba uso na yung ibang kababayan natin na nurse nag-a-abroad? Oo, matagal na namang ganun ang sistema. Ikaw ba, hindi mo ba naisip na mag-abroad? Curious lang kasi di hamak na mas malaki kikitain mo doon kaysa dito. Oo nga, kaya lang kailangan ako ng mga kababayan natin. Siguro sa iba, di nila maiintindihan tong prinsipyo ko. Pero masaya naman ako sa ginagawa ko. At hindi ko naiisip na mag-abroad para lang kumita ng malaki. Tama ka naman, pero sigurado akong maiisip mo rin yun pag nagkaanak ka na. Iba rin talaga pag may anak na. Uunahin mo talaga ang kapakanan niya. Oo naman, anak muna bago ang sariling prinsipyo. Pero don't get me wrong ha, bilib ako sa'yo at sa lahat ng mga nurse na piniling magtrabaho rito sa Pilipinas. Kayo kaya at iba pang nasa medical field ang modern hero dito, lalo na nung nag-pandemic. Thank you. Huwag ka mag-thank you, totoo lang sinasabi ko. Kumusta na pala kayo ng pamangkin ko? Okay naman kami. Bibong bata yung pamangkin mo, magana rin kumain. Natutuwa nga ako dun kasi di mahirap alagaan eh. Speaking of, sino pala nagbabantay sa kanya pag nasa trabaho ka? Yung mama ko, pero tsahin ko talaga yun ah. Ah, ibig sabihin, doon kayo nakikituloy ngayon? Oo, malayo ko siyang kamag-anak sa mother side. Third cousin ng nanay ko. Mag-isa lang siya sa bahay nila ngayon matapos mamatay sa stroke ng asawa niya last year. May mga anak naman, 2 babae. Pero nasa ibang bansa na pareho. Okay naman kayo doon? Oo, mabait yung tsahin ko, para ko na siyang nanay. Ako lang talaga yung medyo pasaway nung kabataan ko kasi di ako nakinig sa kanya. Talaga? Ibig sabihin, tumira ka na rin sa kanila noon? Oo, inampun niya ako at pinag-aral nila ng asawa niya sa kolehiyo. Kaya lang pasaway talaga ako. Di ko tinapos hanggang 2nd year lang tapos nagtrabaho na ako. Umalis na rin ako sa kanila noon gawa ng hiya. Pero di naman talaga ako lumaki sa kanila ha. 18 anyos na ako nung napadpad ako sa poder nila. Galing ako nun sa Aklan, lumuwas lang dito nung namatay tatay ko. Wala rin naman akong nanay, sumakabilang bahay na raw sabi ng kamag-anak namin. Grabe, ang dami mo palang pinagdaanan, bata ka pa lang. Medyo. Marami rin akong mga maling desisyon sa buhay na hanggang ngayon ay pinagsisisihan ko. Katulad na lang nung sana nagtapos ako ng pag-aaral para kahit paano maganda naman yung trabaho ko. Sapat lang kasi para sa amin ng anak ko yung sinusweldo ko. Minsan kulang pa. Bakit? Hindi ba nagpapadala ng pera sa inyo si Georgie? Naku, hindi. Pero di ko na rin naman siya hinihingan kasi saan naman siya kukuha ng pera na ipapadala sa amin, di ba? Kung sa mga magulang niyo pa siya manghihingi, ako na ang nahihiya. Kaya nga nag-decide na ako makipaghiwalay sa kapatid mo. Ay, nalungkot talaga kami ng husto nung umalis ka sa bahay. Lalo na sina mama at papa. Lagi nilang hinahanap yung apo nila. Tungkol sa bagay na yan, wala naman akong intensyon na ilayo sa inyo yung anak ko. Di pa lang talaga ako handang ipakita siya kay Georgie. Pero sa nakikita ko naman, nagbago na si Georgie. Sa ngayon, nagsisikap siya na makapaghanap ng trabaho para raw may mukha na siyang ihaharap sa inyo.
Ilang buwan na kaming hiwalay. Hindi pa rin ba siya nakakahanap ng bagong trabaho? May nahanap at napasukan naman pero di nagtatagal. Ewan, sabi niya depressed daw siya. Hindi makapag-focus, gawa ng lagi kayong iniisip. Amila, wala na ba talagang chance na magkabalikan kayo ng kapatid ko? Gusto mo bang malaman ng totoo? Oo, Hindi ko alam. Okay naman kami ng anak ko. Masaya kami kahit kaming dalawa lang. Nakakapagod maging nanay at tatay sa anak namin pero kinakaya ko. ay, hindi rin naman kita masisisi kung masyado ka nang napuno at napagod kay Georgie. Kasalanan din naman kasi talaga niya. Papadudot simula nang maghiwalay kami ni Georgie ay in-unfriend ko na rin sa social media ang lahat ng miyembro ng pamilya niya. Desidido na kasi akong kalimutan sila at magsimula ng bagong buhay kasama ang anak ko. Kaya nga hindi ko napigilang makonsensya nang banggitin ni Bernie ang pang-unfriend ko sa kanya sa kwentuhan namin ng araw na yon. Lalo't wala naman siyang ginagawang mali sa akin noon. Sa dalawang kuya ni Georgie, si Bernie ang pinakamabait, maginoo, gentleman at guwapo. Noong unang beses na dinala ko ng dati kong kinakasama sa bahay nila para makilala ang pamilya niya, ay napansin ko na talaga si Bernie. Nagtatrabaho siya bilang isang nurse, maasikaso siya sa akin ng mga panahong yon. Palibhasa ay masaya raw siya dahil magkakapamangkin na raw sila. Sa buong panahon ng pamamalagi ko kina Georgie ay nakuha ni Bernie ang buong atensyon ko. At kahit hanggang sa pag-uwi ay si Bernie ang tumatakbo sa aking isipan imbes na ang dati kong kinakasama at tatay ng magiging anak ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, bago kami naghiwalay ng landas ni Bernie, noong nagkita kami ay nagkapalitan kami ng social media. Gusto niya raw kasing makumusta ang pamangkin niya kaya hindi na ako tumutol pa. Hindi ko naman sila tinanggalan ng karapatan sa ano ko pero ayoko na talagang makisama kay Georgie. Para sa akin ay masyadong pabuhat ang taong yon. At nakampante na lamang sa buhay na sinusuportahan ng mga magulang nila. Batugan pa at kung kailan ako nag-decide na tapusin na ang lahat sa amin saka pa lamang sasaniba ng kusa na maghanap ng trabaho. Kaya nga wala talaga akong ka-interes kay Georgie noong nagkikwento tungkol sa kanya ang Kuya Bernie niya. Kunwari ay may pakialam ako pero wala na talaga. Ganon pala kapag napagod ka na at naging manhid. Sa pagpapatuloy ng kwento ko ay nagkaroon kami ng constant communication ni Bernie sa Messenger. Pero tungkol lang naman sa anak ko na pamangkin niya ang aming pinag-uusapan. Isang araw, in-invite niya ako na pumunta sa kanila dahil birthday ng papa nila. Ayoko sanang umaten pero noong parang naglambing na siya sa akin na gusto raw makita ng parents nila ang anak ko, ay hindi ko na siya natiis pa. Ayos lang naman talaga sa akin na pumunta sa kanila. May isang tao lang na ayokong makita ang pagmumukha, Papa Dudut. Amila, anong ginagawa mo rito? Ano bang klaseng tanong yan? Eh di inimbitahan ako rito. Sino nag-imbita sa'yo halos wala na kaming kontak sa inyo ng anak ko. Ako ang nag-imbita sa kanila rito sa bahay. Ikaw kuya? Oo, may masama ba doon? Wala pero paano kayo nagkaroon ng kontak ng ex ko? Wala ka na sigurong pakialam doon. Anong wala nanay ka pa rin ng anak ko. Tapos wala akong kontak sa'yo pero si kuya meron? Kumalma ka nga muna. Paano ako kakalma? Sige nga. Hindi mo sinabi sa akin na nagkakausap pala kayo ni Amila. Baka naman sinusulot mo na siya sa akin ha? Hinay-hinay ka sa pagsasalita mo, Georgie. Baka nakakalimutan mong kuya mo pa rin ako. Walang kuya pag pag-ibig na pinag-uusapan. Siraulong to. Ano ba yung pinagsasabi mo? Wala naman kaming relasyon ni Bernie. Saka nung nakaraang araw lang naman kami nagkaroon ng contact dahil aksidente kaming nagkita matapos kong mamili sa grocery. Masyado ka malisyoso.
Naninigurado lang naman ako. At bakit kailangan mong manigurado hindi rin naman tayo? Kasi, syempre, bakit pa rin tignan yun, no? Naging tayo. May anak pa nga tapos papatol ka sa kuya ko? Alam mo, kung hindi lang birthday ni Papa, baka kanina ko pa pinadugo sa suntok yung bunganga mo. Napakabastos mo. Pati ako na kapatid mo, pinag-iisipan mo ng ganyan? Mahirap na. Hirap sa'yo, masyado kang sigurista na wala sa lugar. Di na ako magtataka bakit iniwan ka ni Amila eh. Ano sinabi mo? Ulitin mo para masapa kita. Mahiya ka nga. Gagawa ka pa talaga ng eksena sa birthday ni Papa. Ikaw nga walang iya eh. Inibita mo si Amila. Hindi mo man lang sinabi sa akin. Alam ba nila mama at papa na pupunta sa larito ng anak namin? Oo, alam nila. Kaya expected nila pagdating ng mag-ina mo. Ewan ko ba naman kung nasa ang lupalop ng daigdig yung utak mo nung sinabi ko yun sa dinner natin last time. Di ka nakikinig. Tapos ako pa sisisihin mo na wala kang alam sa pagpunta nila rito sa bahay? Ha? Hindi ko nga talaga alam. Kahit kailan talaga, Joji. Magsorry ka sa kuya mo. Nakakahiya ka. Ayoko nga. Hindi ka lang sigurista na wala sa lugar. Ma-pride ka rin. Bahala ka kung anong gusto mo sabihin. Maiwan ko na kayo. Maglalaro na lang kami ng anak ko. Tingnan mo yung taong yun. Hindi pa rin pala nagbabago. Pasensya ka na kung ganun pa rin ugali ni Joji. Ako nga dapat humingi ng pasensya sa'yo eh. Napagkamalan pa niya tayong may relasyon kahit wala naman. Naiintindihan ko naman yung galit niya pero kapatid niya ako. Hindi ko magagawa yung iniisip niya. Hindi ko siya maintindihan kasi hiwalay na rin naman kami. Wala na siyang dapat pakialam kung gustuhin kong pumasok sa panibagong relasyon. Bakit? May bago ka na bang nagugustuhan? Ha? Wala pa pero in the future ba? Okay. Pero tingin ko, kaya nagkakaganon si Joji dahil mahal ka pa rin niya. Talaga? Oo, sabi mo nga, ma-pride siya. Kaya di niya talaga kayang aminin yung nararamdaman niya. Pero halatang halata siya masyado. Anong masasabi mo? Ewan ko, di ko alam kung matutuwa ako o maiinis. Mabuti pa, kalimutan mo na lang yung tinanong ko. Ayoko namang masira yung mood mo. Pumunta kayo rito para sa birthday ni Papa at hindi sa kung anong family drama. Tama ka. Ayoko magpaka-stress kaya sana lubayan ako ng kapatid mo. Para kasi siyang stress na nagkatawang tao. Sa tono mo, parang wala ka na talagang natitirang pagmamahal sa kapatid ko ah. Para sa akin, tatay pa rin naman siya ng anak namin. Pero hindi ko na alam kung may lugar pa siya sa puso ko, kung sakaling plano niyang makipagbalikan. Hindi naman sa pinangungunahan kita pero baka nasasabi mo lang yan sa ngayon. Hindi ako sigurado. Depende kung mag-iba ang ihip ng hangin. Sabi mo nga, di ka na magtataka bakit kami naghiwalay ni Joji. Oo, kitang-kita ko na napaka-immature ng kapatid kong yan. Nakakahiya. Ewan ko ba dyan? Walang minana sa inyo ng isa nyo pang kapatid. Ang layo sa ugali nyo. Papadudot na sira na ang buong panahon na nandun ako sa bahay nila Bernie nang dahil kay Georgie. Walang minuto na hindi niya ako pineste ng mga tanong kung bakit nag-uusap kami ng kuya niya. At kahit na sinabi ko naman na noon lang ulit kami nagkaroon ng komunikasyon at pawang tungkol lang sa bata, ang pinag-uusapan namin ay hindi talaga naniwala si Georgie. Bukod doon ay lagi pa niya akong tinatabihan. Bagay na kinairita ko pero hindi ko na lamang pinapahalata. Natapos ang dinner na yon nang masama ang loob ko kay Georgie. At hanggang sa makauwi kami ng anak ko sa bahay ay naiinis pa rin ako. Dahil sinira niya ang mood ko. Buti na lang at nandun si Bernie para pambalanse. Pero ewan ko ba kay Georgie dahil halatang halata na pinagsesenosan ang sariling kapatid. Makalipas ang 3 araw ay nagulat ako nang chinata ko ni Georgie sa messenger. Sinabi niya na gusto niyang makipagkita sa akin. Nung una ay hindi ako pumayag dahil busy ako sa trabaho pero ang totoo ay ayoko lang. Kaso'y makulit siya at nagmamakaawa na huwag ko siyang i-block. Sakto't gagawin ko sana yon, yung pambablock sa kanya sa messenger. Sa huli ay pumayag din ako makipagkita sa dati kong kinakasama, Papa Dudut.
Natatandaan ko, paborito mo rito sa cafe na to kaya dito kita dinala. Ah, oo. Paborito ko nga rito. Natatandaan ko pa rin yung kape na gustong-gusto mong in-order dito. Pati yung cake na kaparis nun. Ano ba kasing kailangan mo? Ha? Sabi ko, ano bang kailangan mo? Bakit mo ako kinukulit na makipagkita sa'yo? Pwede bang mamaya ko na sabihin? Umorder muna tayo para makakain tayo. Hindi ako pumayag makipagkita sa'yo para kumain kasama ka. Kaya sabihin mo na kung anong kailangan mo sa akin. Camila naman. Bakit? Ano bang ginawa ko? Medyo tumataas yung boses mo. Nakakahiya pinagtitinginan na tayo ng tao. Ay, nakakainis ka kasi. Ayaw mo pa akong diretsuhin, dami mo pang cheche-bureche. Sige, para lang malaman mo. Nakipagkita ako sa'yo para makausap ka. Tungkol saan ba? Tungkol sa atin. Anong tungkol sa atin pinagsasasabi mo? Sa pamilya natin. Napag-isip-isip ko kasi na gusto ko nang ayusin ang pamilya natin. Hindi ako naniniwala na bigla mo lang yan naisip. Kilala kita, Joji. Wag ako. Napag-isip-isip ko nga. Pero mas lalo ko lang na-realize nung kinausap ako ni Kuya Bernie. Ha? Anong pinag-usapan niyo ni Bernie? Marami pero nagsimula yun nung tanongin niya ako kung mahal pa ba kita. Sabi ko, oo, mahal pa kita. Ang totoo, hindi naman nawala yung feelings ko sa'yo kahit na naghiwalay na tayo. Tapos sinundan niya ako ng tanong na kung bibigyan ako ng isa pang pagkakataon para ayusin ang pamilya natin, susunggaban ko raw ba? Sabi ko, oo naman. Kaya hiningi ko sa kanya yung pangalan mo sa messenger at naglakas loob akong i-chat ka. O tapos? Anong gusto mong gawin ko ngayon? Ayaw mo ba na maayos pa ang pamilya natin? Ayaw mo bang lumaki na may kinikilalang tatay yung anak natin? Sino ba namang ayaw nun? Siyempre gusto ko pero… Pero ano? Nag-aalangan ako. Alam mo naman kung bakit, di ba? Nakakatakot sumugal sa'yo tapos sa dulo matatalo lang uli ako. Pangako, hindi ka na matatalo dahil gagawin kong lahat para may panalo tong pamilya natin. Magiging matino akong padre de pamilya, tatay sa anak natin at kinakasama sa'yo. Bigyan mo lang ulit ako ng isa pang pagkakataon para mapatunayan kong sarili ko sa inyo ng anak natin. Hindi ko alam, Joji. Hindi naman din kasi biro yung mga pinagdaanan ko noon kasama ka. Ngayon na nakaalis na ako sa sitwasyon na yon, gugustuhin ko pa bang bumalik? May parte sa akin na gustong tanggapin yung inaalok mo kasi sino ba namang magulang na naghahangad na magkaroon ng wasak na pamilya ang anak niya, di ba? Wala. Napagdaanan ko na yan eh. Alam ko yung pakiramdam pero may isa pang parte sa akin na nagsasabi na baka mag-aksaya lang ako ng panahon pag pinayagan pa kitang makabalik uli sa buhay namin ng anak ko. Pero hindi naman ako masamang tao. Nagkulang lang ako sa inyo ng anak natin. Lang? Kailan naging lang ang pagkukulang? Ewan, pero isang beses lang naman yun. Anong isang beses? Maraming beses na yun, hindi ko lang sinabi sa'yo. Sana sinabi mo para alam ko kung saan ako nagkulang sa inyo. Ay wow ha? Kailangan ba talagang sabihin sa'yo ang lahat? Hindi ba pwedeng makiramdam ka? Sobrang manhid mo naman yata. Di sorry. Akala mo siguro maaayos ng sorry mo ang lahat, no? Alam ko na hindi maaayos yung mga bagay na nagawa ko na. Nagawa ko na nga, hindi ba? Nasa nakaraan na. Pero meron pa namang ngayon at hinaharap. Yung ngayon at hinaharap na sinasabi mo, kaya ko nang ayusin ng mag-isa. Kailangan mo pa rin ng katuwang lalo na sa pagpapalaki ng anak natin. Kung ngayon nakakaya mo pa dahil hindi pa siya nag-aaral, paano na pag lumaki na siya? Sige nga. Nandiyan ka naman, di ba? Di tulungan mo ko. Magpakatatay ka sa anak natin pero hanggang dun na lang yon. Hindi pamilya matatawag yung ganong setup. Ang alam kong pamilya yung merong nanay at tatay sa isang tahanan. Hindi nanay lang. Hindi rin tatay lang. Ha? Saan mo naman napulot yan 2024 na? Yung nalalaman mo, panahon pa yata ng mga Hapon? Please, Amila. Bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Pangako, hindi na sasakit ang ulo mo sa akin. Hindi na ako magiging batugan. Magsisikap na ako para sa'yo at sa anak natin. Papadudot ramdam ko na sincero si Joji sa mga sinabi niya sa akin ng araw na yon. At kahit na noong una ay naiinis ako sa desisyon niyang ayusin namin ang pamilya namin, deep inside ay nakaramdam naman ako ng kaligayahan. Dahil alam kong posibleng maayos pa ang pamilya namin at hindi lalaking walang kinikilalang ama ang aming anak.
Pero pag uwi ko sa bahay namin ay narealize kong hindi ko pala talaga gustong makasama si Georgie. Ni ayokong maayos ang pamilya namin. Masyado lang akong nadala sa paiyak-iyak at paawa effect niya noong magkausap kami. Hindi pa naman ako pumapayag na ayusin namin ang aming relasyon dahil wala na talaga akong nararamdaman sa kanya. Kung bakit kasi hindi ko pa siya nagawang diretsuhin noong panahong yon, edi sana'y wala na akong problema, Papa Dudut. Ayokong lumabas na pinapaasa ko siya. Gayong alam ko sa sarili ko na hindi ko na siya gusto. Dahil ang totoo ay meron na akong ibang gusto. At yun ay walang iba, kundi ang Kuya Bernie niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, napansin ko noong simulang ayusin ni Georgie ang relasyon namin ay dumalang naman ang pangungumusta sa amin ni Bernie. Aaminin kong nakaramdam ako ng tampo sa kanya kahit na hindi naman niya kami responsibilidad ng anak ko. Masyado lang siguro akong nasanay na mabilis siya na mag-reply kapag nagchat-chat ako. Pero kahit marami na akong sinend na picture at video ng anak ko, ay hindi man lang niya magawang isin. Doon ako tuluyang nainis kay Bernie pero alam ko naman sa sarili ko na wala siyang ginawang mali sa akin. Meanwhile, kapag si Georgie naman ang nagchat-chat sa akin ay hindi ko naman siya kaagad nire-replyan. Nagdadahilan na lamang ako pero minsan ay nagtatampo siya. Kaya nga kahit napipilitan ay chinachat ko na lamang siya pero puro anak lang namin ang pinag-uusapan namin. One time, in-invite ako ni Georgie na pumunta sa kanila dahil wedding anniversary ng parents nila at may pa-dinner sa bahay. Walang pag-atubili akong umuo dahil naisip ko ay makikita ko doon si Bernie. Excited akong maghanap ng sexy na maisusuot at agad akong nagpaganda, Papa Dudut. Georgie, hanggang CR ba naman? Plano mo akong sundan? Naisip ko lang naman na baka gusto mo. Gusto kong gumamit ng CR. Ano bang kababuyan yung nasa isip mo? Grabe ka naman. Kababuyan agad? Oo, bakit? Hindi ba? Kitang-kita dyan sa mukha mo yung kamanyakan. Hoy, below the belt na yun ha. Kung ayaw mo nasasabihan nun, lubay-lubayan mo ko. Hindi ko lang mapigilan na lubayan ka. Kasi ang sexy mo dyan sa suot mo. Tapos, ang ganda-ganda mo pa ngayon. For your information, matagal na akong sexy at maganda. Ay, totoo rin naman yan. Pwede ba? Huwag mo nga akong utuin. Hindi naman kita inuuto. Sinasabi ko lang yung totoo. Basta, naalibadbaran ako sa pinagsasasabi mo. Sige na, doon ka na. Naihihina nga yung tao, dinadaldal mo pa ako. O sige, pero bilisan mo lang ha. Sino ka para sundin ko? Di mo hawak oras ko, no? Sungit naman. Sige na, alis na sabi. Ito na nga aalis na. Lalakad na paalis Tagal namang umalis ang kapatid kong yun. Kanina pa ako sa CR eh. Sino ba kasi may sabing dyan ka sa CR magtago? Sino pa ba? Di ikaw. Sorry na, pero ewan ko ba dyan kay Georgie masyadong tagal umalis. Ano ba kasing pag-uusapan natin? Saka bakit dito sa… Sandali, isara na natin tong pinto para meron tayong konting privacy. Amila, ano bang ginagawa mo? Hinahan mo lang yung boses mo kung ayaw mong may makarinig sa atin dito. Sige, pero sabihin mo na sa akin Daylan bakit gusto mo akong kausapin. Hindi ka na kasi nagre-reply sa mga chat ko. Anong nangyari? Wala naman. Busy lang ako sa trabaho. Di ako naniniwala sa'yo. Dati naman nakaka-reply ka kahit gaano ka pa ka-busy eh. Ano naman ba sa'yo kung di ako nakakapag-reply? Nakuha mo pang magtanong, malaking bagay kaya sa akin yung nakakausap ka. Bakit naman? Hindi pa ba halata? Siyempre gusto kita. Nababaliw ka na ba? Baliw na kung baliw pero yun naman ang totoo. Saka matagal na itong nararamdaman ko sa'yo. Pinigilan ko lang dahil may relasyon kami ng kapatid mo. Pero ngayon hiwalay na kami.
Baka naman. Hindi pwede. At bakit hindi? Dahil pilit inaayos ni Georgie ang pamilya niyo. Tapos gusto mo sirain ko lang yun? Hindi mo naman sisirain ng matagal ng sira. Saka wala naman akong feelings kay Georgie. Hindi ko na siya mahal. Ewan, di ko naman yata talaga siya minahal. Napakasama mo, Amila. Masama na kung masama, pero ikaw ba? Wala ka bang nararamdaman sa akin? Wala. Hindi ako naniniwala sa'yo. Problema mo na yun. Akin na kamay mo. Anong gagawin mo? Akin na. Hawakan mo ko, Bernie. Please, hawakan mo ko. Amila, ano ba? Ngayon, sabihin mo na wala kang nararamdaman sa akin. Kung alam mo lang na sinuot ko tong sexy na damit na to para sa'yo. Nag-ayos ako, nagpaganda para lang sa'yo. Hahayaan mo na lang ba na masolo ako ng kapatid mo? Hindi na kita maintindihan. Eh di wag mo akong intindihin. Pero ikaw, naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Nag-aalinlangan ka. Kitang-kita naman sa mga mata mo na gusto mo ko kaya wag ka nang mahiya. Iyong-iyo ako, Bernie. Hawakan mo pa ako. Akin na yung kamay mo. Ay, nasisiraan ka na. Sirang-sira na ako sa'yo. Sige pa. Hawakan mo ako. Ganyan nga. Sayong-sayo ang katawan ko, Bernie. Napaka-sexy mo nga. Halika mo naman ako. Ha? Sabi ko, halikan mo ko. Lubos-lubusin na natin, paligayahin mo ko. Papadudot ambot langit ang kaba namin ni Bernie nang magmilagro kami sa loob ng CR ng gabing yon. Saglit lamang yon pero merong nangyari sa amin. Bago kami lumabas ay sinigurado muna niyang walang makakakita sa amin. Tapos ay nagkasundo kami. Nakalimutan ang nangyari dahil mali yon. Dapat kami raw ni Georgie ang magkasama at magkatuluyan. Sa isip ko ay tutol ako pero ano na lamang ang sasabihin sa akin ng mga magulang nila sakaling malaman nila ang katotohanan. Natapos ang dinner na yon na punong-puno kami ng pagkailang ni Bernie sa isa't isa. Nalungkot ako ng husto dahil hindi man lang niya ako magawang tignan ng diretsyo at kausapin. Maaga rin siyang nagkulong sa kwarto niya after dinner pero feeling ko ay iniiwasan niya lamang ako. Nasasaktan ang puso ko dahil pakiramdam ko ay para bang kung anong nakakadiring bagay o may malubhang sakit ang turing niya sa akin. Hindi ako sanay dahil ang kilala kong Bernie ay mabait at maalaga sa amin ang anak ko. Lumipas ang 3 araw, wala pa ring reply si Bernie sa mga messages ko. Halatang iniiwasan niya ako kaya labis akong nasasaktan, papadudot. Ayos ka lang ba, Amila? Ha? Oo. Bakit mo naman natanong? Napansin ko lang na kanina ka pa nakatulala dyan. Actually, may kinukwento ko pero tinigil ko na. Kasi mukhang hindi ka naman nakikinig. Sorry, medyo pagod lang. Sa trabaho ba yan o sa anak natin? Pareho. Kulang ako sa tulog lalo na nagkasakit din yung anak natin. Ilang gabi akong puyat. Ha? Bakit ngayon mo lang sinabi? Sana natulungan kita sa pag-aalaga sa kanya. Ayos na. Magaling na yung anak natin kaya huwag ka nang mag-alala. Pero sa'yo naman ako mag-aalala. Bakit? Mukha ka kasi magkakasakit eh. Kulang nga lang ako sa tulog. Bigla tuloy ako na konsensya dahil niyaya pa kita lumabas. Buti alam mo. Ay, sorry na. In my defense, may importante rin kasi akong gustong sabihin sa'yo. Gaano ba yan ka-importante at di mo na lang chinat? Importante nga. Kung sa chat ko sasabihin hindi ko na magagawa to. Asa na ba yun? Ano yan? Teka, ito. Nahanap ko na. Amila, alam kong marami akong pagkukulang sa'yo at sa anak natin. Pero nangako ko sa sarili ko na babawi ako. Magiging mabuting padre de pamilya ako sa inyo at gagawin ko lahat para ibigay sa inyo ng anak natin ang masaganang buhay. Sandali nga lang. Nagpo-propose ka ba? Oo, tignan mo yung laman ng box.
Napakagandang singsing, hindi ba? Para sa'yo yan. Sa akin? Oo. Sinabi kasi ng Kuya Bernie ko na kung mahal kita, yayain raw kita magpakasal. Sa totoo lang, matagal ko na yung gustong gawin. Hindi pa lang ako nagkakalakas ng loob na mag-propose sa'yo. Kumbaga, naghihintay pa ako ng tamang panahon. Pero naisip ko na hindi naman darating yung tamang panahon pag hinintay mo yon. Naguguluhan ako, Joji. Saan? Sa mga sinasabi mo, sa lahat-lahat. Diyan sa pagpapropose mo. Anong magulo, desidido na nga ako. Aayusin ko na nga yung relasyon at pamilya natin, hindi ba? Sa palagay mo, maaayos yun sa pagyaya mo sa aking magpakasal? Bakit naman hindi? Nagtatanong ka pa? Hindi nga ako pumayag na magkaayos tayo. Ikaw lang yung pilit ng pilit na magkabalikan tayo alang-alang sa anak natin. Pero kung ako yung tatanungin mo, ayoko na talaga. May iba ka na bang mahal? Oo, meron na. At hindi ikaw yon. Sino? Si Kuya Bernie ba? Siyempre hindi. Sa bagay, hindi ka papatulan nun kasi may girlfriend na yon. Anong sinabi mo? Sabi ko may girlfriend na si Kuya. Nagulat nga kami dahil wala naman sa bokabularyo nun yung pagsusyota. Tapos nung nakaraan lang may bigla siya pinakilala sa amin. May girlfriend na siya? Oo, matagal na raw pala niyang gusto yung babae. Dito lang siya nagkaroon ng lakas ng loob na ligawan. Natawa nga ako kasi may pagkatorpe rin pala yung kuya ko. Oh, ano nangyari sa'yo? Bakit parang naluluha ka dyan? Wala. Napuwing lang yung mata ko. Sigurado ka? Oo nga. Sabihin mo kay Bernie, congratulations ka mo. Makakarating. Paano naman yung tungkol sa atin? Anong tungkol sa atin? Ito yung singsing. Anong gusto mong gawin ko dyan? Uulitin ko ha. Nagpo-propose ako sa'yo ngayon, Amila. Gusto ko na maging asawa ka. Tinatanggap mo ba? Hindi. Ano nangyayari sa'yo? Ayos ka lang ba? Iabot mo na lang yung tubig kesa magtanong ka na kung ano-ano dyan. Sige. Oo, yan. Ayun na yung tubig. Kamusta na pakiramdam mo? Medyo nahihilo lang. Saka nasusuka. Baka may nakain kang panis o ano? Bakit naman ako kakain ng panis? Sige nga. Naisip ko lang naman dahil nasusuka ka. Ganun ako pag nakakakain ng panis eh. Ewan ko sa'yo. Ginaya mo pa ako sa'yo. Hindi ako makain ng panis katulad mo, no? Grabe ka naman. Aksidente lang naman yun. Hindi ko kasi napasingaw yung pinabaon na kanin ni Mama. Mainit pa. Dapat pinalipas ko muna ng ilang minuto bago tinakpan. Ayun, napaalis tuloy. Hindi ko naman tinatanong. Hindi rin ako interesado sa kwentong panis mo. Mabuti pa uwi na lang ako. Ang sama-sama na ng pakiramdam ko, binubwisit mo pa ako. Papadudot, hinatid ako ni Georgie sa bahay namin noong gabing yon na masamang-masama ang pakiramdam. Ewan ko pero kakaiba talaga ang nararamdaman ko ng mga panahong yon. Parang hindi simpleng puyat dahil kung ganun lang yon, bakit ako masusuka? Parang may kumakayod na kung ano sa sikmura ko dahilan para maduwan ako. Nagpahinga ako buong gabi at nag-leave sa trabaho kinabukasan. Pagkagising ko noong umaga ay nakita ko ang padalang bulaklak at mga prutas ni Georgie. Natouch naman ako sa ginawa niyang yon at aaminin kong napagaan ng mga magagandang bulaklak ang masama kong pakiramdam. Lumipas ang 2 araw at hindi pa rin nawala ang sintomas ng pagsusuka ko. Doon ako kinabahan dahil huling beses na naranasan ko yon ay noong nagpositibo ako sa pagbubuntis sa anak namin ni Georgie. Bukod doon ay doon ko lang din napagtanto na delay ang menstruation ko. Kaya nga kahit kabado ay ginawa ko ang alam kong dapat kong gawin para malaman kung tama ang hinala ko. Nag-PT ako at lumabas doon na positibo. Buntis ako sa anak namin ni Bernie. Imbis na magtatalon sa tuwa ay napahagulhol ako ng iyak. Takot na takot ako at hindi ko alam ang gagawin ko. Gusto kong sabihin kay Bernie ang katotohanan pero alam kong wala na siyang pakialam sa akin, Papadudot.
May girlfriend na nga siya, hindi ba, at ayoko namang makagulo sa relasyon nila. Pero paano ko kakayaning dalhin na mag-isa ang baby na nasa tiyan ko? Hindi ko kaya. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa. Alanganin din naman akong sabihin kay Georgie dahil sigurado magagalit siya ng husto sa akin. Sa ngayon ay siya lang ang inaasahan kong dadamay sa akin. Sana po ay mapayuhan ako ng ating mga kabarangay. Hanggang sa mga pagkakataong ito ay nalilito pa rin po ako. Alam kong hindi ko habang buhay maitatago ang pagbubuntis ko, Papa Dudut. Gusto kong gawin ang tama pero natatakot ako sa pwedeng kahinatnan. Kung bakit kasi sa dinami-rami pa ng taway si Bernie pa na kuya ng dati kong kinakasamang si Georgie. Napakagulo at komplikado ng pinasok kong sitwasyon. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, and God bless and more power sa Barangay Love Stories. Maraming salamat na rin po sakaling mapili po ninyong itampok ang kwento ng buhay ko. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Amila. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1